taon na. Hindi ba kayo nagtataka? 3,000 lang ang personnel, ang tauhan ng ahensyang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Diba? Para gawing sindikato. Tangina. Ayan, isang magandang araw sa inyo lahat mga kababayan, mga kasulit. Maligayang pagbabalik sa ating channel. Sa araw na ito ay mayroon na naman tayong re-reactionan na video. Patungkol nga po ito mga kababayan, umuugong po ang mga balita na si General Bantag daw po ay sumuko na, di umano ay dinala sa Kampo Crame. Ano po ang katotohanan dito mga kababayan? Sama-sama po natin yan reaksyonan. Kapit lang po tayo mga kababayan, no? At bago natin reaksyonan yan, ay maaari na po kayong mag-comment bago pa natin panoorin ang news tungkol dito para malaman po natin kung tumama po ang inyong mga hula, kung si General Bantag nga ba talaga ay sumuko na at nasa Kampo Crame na nga ba talaga. At sama-sama natin i-comment yan sa baba at maglagay tayo ng ating mga opinion, mga saloobin kung ano po ang ating nararamdaman sa mga panahon na ito ngayon. Ngunit bago yan mga kababayan, sa ngayon pa lang po nakabisita sa ating channel ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. Pakipindot po yung notification bell all or yung maliit na bell para lagi po kayong updated sa lahat ng ating mga uploads. Paki-like na rin, paki-share na rin kung inyong mamarapatin. Maraming salamat po. Mag-umpisa na tayo. Patungkol po pala dyan sa raffle for ACOS, sa dulo po ng bidyong ito ay inyong mapapanood ang buong pagpapaliwanag. Kanina lang po mga kababayan ay mayroon po tayong napanood na balita na nagmumula po sa UNTV. At gusto ko rin pong i-share sa inyo dahil bigla akong naalimpungatan dahil bigla akong nakita yung title at thumbnails po nito na si General Bantag di umano ay sumuko na at dinala sa Kampo Crame. Panoorin po natin sabay-sabay ang video ng balita ng UNTV. Itinanggi ng PNP na sumuko na kahapon sa Kampo Crame si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Ito'y kasunod na rin ng pumalat na balita na dinala sa Camp Crame si Bantag matapos magbigay ng surrender filler. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, na-check na niya ang lahat ng operating units sa Camp Crame at negative reports ang kanyang natanggap. Wala ring impormasyon sa pagsuko ni Bantag ayon kay Headquarters Support Service Director Brigadier General Marks Pespes. Nauna nang naglabas ang Muntinlupa at Las Piñas RTC ng warrant of arrest sa kasong murder laban kay Bantag at Deputy Chief nito na si Ricardo Zulueta dahil sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid at ng sinasabing middleman na si June Villamor. Ayun nga po mga kababayan, napanood po natin ang balita ng UNTV at ito daw po ay itinatanggi ng Kampo Crame. Wala daw po silang balita or wala daw sa record. Lahat tiningnan na daw kung nandoon na nga at nasa kanila ng poder itong si General Bantag. Maliwanag po dito mga kababayan na si General Bantag po ay hindi po sumusuko or wala pa po siya sa poder ng ating mga kapulisan or kanino man na mga nangangalaga ng ating batas, mga kababayan, mga kasulit, no? Ngayon, ang atin na itong pinagtatakhan, saan nanggaling itong mga balibalita? Nung una, mayroon na tayong nakuhanan na pinanggalingan ng mga balita ay kay Secretary Boyeng Rimulya naman, di ba? Nagpalabas siya noon na may surrender filler na raw na binigay or sinabi doon sa kanyang kulig or ang katrabaho niya sa gobyerno, di ba? So, from there, parang ito naman ngayon, mayroon naman ngayong balita na susuko na daw or nandun na daw sa Kampo Crame. Maliwanag po dito mga kababayan na mayroon pong nagpapalabas ng mga balita na hindi natin malaman kung ibig lituhin yung mga taong bayan or kung ano man po ang kanilang purpose dito, hindi po natin alam, no? Ang sa atin po dito mga kababayan ay nananatili po tayo na talagang nakaabang sa update ni General Bantag kung nasaan na siya ngayon, kung ano na ang kanyang kalagayan, kung siya ba ay susuko na or siya ba ay maaaresto na
ba or matatagpuan ba siya? Patuloy po yan mga kababayan na nagiging mga katanungan, kumbaga hanging question sa atin lahat. At nakakapagtaka lang dahil sunod-sunod mayroon na lumalabas na mga ganitong balita. Ngayon mga kababayan, ang nasa isip ko lang pagka sabi nga nila, pagka may usok, may apoy. So iniisip ko lang saan kaya, mayroon kaya talagang ganyan? Kasi kung wala pong apoy yan, walang usok, di ba? Hindi ko alam kung possible po ang aking opinion. Pero sa inyo mga kababayan, mga kasulit, ano po ang inyong nararamdaman? Kayo po ba ay pabor po ba kayo na sumuko na si General Bantag at harapin niya na talaga itong isinampa sa kanyang kaso? Or kung sumuko na po siya at maaresto na po siya, saan po ang inyong nakikitang pinaka-safe na kanyang pupwedeng mapagditinihan? Again mga kababayan, hindi po tayo rito kontra sa batas at susunod po tayo sa batas. Kung ano man po ang ipinapatupad ay susundin po natin yan. At kalayaan po ng bawat isa ng Pilipino kung ano man po ang kanilang aksyon na gagawin. Malaya po silang lahat. Tayo rito ay magre-reaction lang po. In this case ay nananalangin lang po tayo na sana maging ligtas po si General Bantag. Yun lang naman po ang ating malaking magagawang tulong sa kanya. Dahil napakahirap po talaga, sabi nga ng iba dyan, napakahirap po talaga magtago. Totoo naman po siguro yan dahil syempre may hirapan ka makatulog, hindi mo alam kung bukas makalawa ay machichimpuhan kang mahuli. So bahala na lang po ang Diyos na mag-ingat po sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na po kay General Bantag. Kayo mga kababayan, mga kasulit General Bantag supporters, ano man po ang inyong masasabi patungkol sa issue na to? Kung naniniwala ba kayo na si General Bantag ay nandyan na, nasa palipaligid na at malapit na siyang sumuko, or kung susuko ba siya, saan siya naman magandang maidetine? Pakicomment nyo po dyan sa baba mga kababayan. Siyempre alam ko, namimiss nyo na po si General Bantag. Malay natin, nababasa ng kanyang mga kapamilya at kahit papano yung kanyang mga kapamilya man lang ay makaramdam pa rin ng moral support sa inyong mga or sa atin na mga supporters. Maraming salamat po muli sa inyong mga kababayan, mga kasulit, sa lahat ng inyong pagsubaybay sa atin. At syempre, kapit lang po tayo, General Bantag, magdasal ka lang po sa Panginoon. As always, Pilipinas, God first. Punta na po tayo sa paraffol. Ito pong raffle purakos mga kababayan na ating isinasagawa or ating pong ipinopromote, may malaking benefits po ito. Ito po ay hindi lang basta kakaroon lang or ginawa ito para magkaroon lang ng basta pera, kundi ito po ay ginawa para ganitong dahilan. Ito pong mga beneficiaries ay mayroon pong 100 ailing patients care of IWI nationwide. Kasi po yung IWI, isa po siyang foundation at international po yan. Tumutulong po sila sa mga nangangailangan na mga pasyente may mga sakit. Doon po mapupunta ang ilang bahagi dito nga po sa malilikom mula rito sa raffle for ACOS na to. Pangalawa ay ang Law Students Research for Ilaban. Yung mga nag-aaral pong mga abogasya or researcher para sa Ilaban. Pangatlo, ang Ilaban po, yung mga abogado or legal team ng ating magiting na general. So maliwanag po yan kung saan po pupunta ang kikitain nito. Ano naman po ang isang side pa kung saan mapupunta ang kikitain? Pag bumili ka po ng ticket na to, aside from doon na nga na nakatulong ka sa mga may sakit, beneficiaryo na mga may sakit, aside from that, ito naman po, ang ticket po na ito or should we say slots, hindi po siya ticket na literal, kundi slots. Bakit po slots? Kasi po, 1 to 5,000 lang po yan. Meaning, 5,000 ticket or slot lang po yan. Pag bumili po kayo ng isa, may chance na po kayong manalo nitong Toyota Fortuner 2023 na automatic transmission. Brand new po yan. Yan po yata ay nagkakahalaga ng 2.5 million. Plus may 15 pa po na mga Suzuki SkyDrive na mga motor. 15 po yan. Pag bumili ka po ng isa dyan, napakalaki po ng chance na mapanalunan mo alinman po rito sa napakaraming premyo. Plus mayroon pa pong mga minor prizes or mga consolation prizes. Maliwanag po yan Sana po ay makita po ninyo. Ngayon, sa mga nagtatanong po kung saan nyo po ito ma-avail, ito po, pakikontak nyo po si Ma'am Virginia Mangawit. Ayan po ang kanyang number. Ayan po. Zoom in ko na po mga kababayan, mga kasulit. GCash payment. Virginia Mangawit. Paki-chat, paki-text,
paki-add nyo na lang po siya sa Facebook. Pag nakabayad na po kayo rito sa GCash, ang gawin nyo po mga kababayan, mga kasulit, screenshot nyo po. Ngayon, mayroon naman mga bangko, kung bangko po yung pagbabayaran ninyo, andito po sa baba yung BDO account, mayroon pong dollar at piso account. Sana po mga kababayan, maunawaan po ninyo, sana po maliwanag po ninyo nga naintindihan itong atin pong ipinaglalaban si DG Bantag, at ito nga po ay may tinatawag na raffle for ACOS. Hindi po ito sa kanya mapupunta lahat. Nililiwanag lang po natin. Maraming salamat po sa lahat ng tutugon. Yun naman po ay hindi po ito sa pilitan. Kung sino lang po ang may kakayahan. Ngayon po, kung gusto nyo po magtanong tungkol sa akin, i-PM nyo po ako, Roland PH Channel, yun sa Facebook ko naman. Ayan po, maliwanag po sana yan mga kababayan. Magkita-kita po tayo sa raffle drone nito, no? Sana po manalo po kayo ng isang Toyota Fortuner. Maraming salamat po sa inyo lahat. Muli, ito si VMR Channel ang nagsasabi po sa inyo, patuloy po tayong manalangin, humingi ng awa at magpasalamat sa Diyos. Pansamantala po, magpapaalam po tayo at sa muli, magkita-kita tayo kung loloobin, may awa ang Diyos. This is VMR Channel. Once again, maraming salamat po sa Diyos una sa lahat at sa inyo na tumatangkilik sa ating channel. Bye-bye po!